Mahal ka? Bakit wala siyang oras sa'yo? Mahal ka? Bakit hindi kanya priority? Mahal ka? Pero bakit ang dami niyang rason hindi ka lang makausap? Alam mo, kung totoong mahal ka, gagawa ng paraan yan. Makita at makausap ka lang. Na-miss ka? Sabi niya. Bakit hindi ka tinatawagan? Makinig ka. Ang pagmamahal ay hindi sinasabi, kundi pinapakita at pinaparamdam.